So for today's vlog, I'm going to try the samgyupsal here in Philippines kasi never ko pa na-experience yun. Samgyupsal. Nakatawa-tawa. Ano to? Kimchi? Kimchi. Ano to? Sweet potato. Sweet potato. Ano yan? Sour potato. Joke. So, yan ang ano ba yung tawag dyan? Side dish. Side dish. Yan, mga side dish. Beef. Beef and pork. Pagtangali mo nga yung isa. Ito ka lang. Saya ka naman. Saya ka naman. Oo, first time ko. Wow, walang dito sa Saudi. Ay, mahal. Yum, yum. Ano yan? Toge? Oo. Parang ano, bibimbap. Para? Bibimbap. Bibimbap? Mixing of samgyup sa bibimbap. Ayusin mo ah. Pangalan pa lang nilang SOLBGYEOPSAL. Solve na. Solve ka na? Solve ka na? Help na! Solve ka na? Hindi ba? Dami ko nakain. Ayan guys, tapos na kami kumain doon sa Sampgyupsal. So, okay naman. Ano rate mo? Be, ano rate mo? 9. Ikaw, ano rate mo? Solve. Solve.
Eight? So? Ang 8.5. Mga ganun. Since first time ko doon, okay naman siya lahat. Nabusog ako, ang dami kong nakain. So, mga nakadalawang orders lang at nakadalawang set of orders lang kami kasi sobrang busog na kami. And yung pinili namin is yung pinaka-premium na nila, yung tig 399 pork and beef. So, lahat okay naman. Meron doon isang natikman ko na walang lasa, pero okay lang. Nadadala naman siya ng sauce. And yung mga side dish nila, syempre yung mga gulay lang naman hindi ko nakain. And ano pa ba? Okay naman lahat. Naubos naman namin. Wala naman kaming natira. Strictly no leftovers. Ayan. Oh, tulog agad. I'm so full. So, yun ang experience ko sa Samgy. So, gusto ko pa ulit. Sana. Busog ka na nga eh. Busog na busog. Solve na solve talaga. So, ayun. Nauuso. Nauuso talaga dito sa Pinas, guys. Parang magandang business yung ganun. Di rin ba? So, ayun lang. Thank you for watching. Bye! Bye, Beth. Bye ka, Beth. Bye! Go. Don't forget, like and subscribe. Like and subscribe. So, after Samgyupsal, guys, we're here in Fairview Terraces. Yeah, and we're roaming around looking for some sales, and we'll see what we can buy.